Shoutout po sa Uragon Bikers! Naga City! Hello guys. Ayan guys, good morning. Ngayong araw po na to, mayroon po akong naispatan ng isang grupo dito guys. Mga biker po sila galing ng Naga City. Bali yung kanila pong pangalan ng kanilang group sa kanilang pagbabike, yung Uragon Biker from Naga City sa Cararaya, Naga City. Ayan guys, iniimbitahan ko po kayo guys, kung sino man po sa inyo yung mga mahilig magbike, sila po yung mga kabataan ng Naga City, kinakailigan nila yung pagbike. Galing po sila dito guys sa Tinawagan Hills, dito po sa Barangay Lourdes, Camarines Sur. Ayan guys, yung kanila pong tropa. Ayan, sir, paki-shoutout muna lang sa mga kakilala nyo, kaibigan nyo. Ayan. Pa-shoutout sa mga barkada kong taga NCF, Mark De Los Santos, magbago ka na. Ayan, from guys, Naga City Foundation, NCF, dyan sa Naga City. Ayan sir, invite mo yung mga sir, yung mga follower natin na mahilig din magbike. Invite nyo sila sir na sumali sa inyong group. Sige na, wag may. Sir, dito kayo sir, marami. Sige na, Dek. Sige na, sige na, Kuy. Sa Uragon Bikers. Dali. Sige. 1, 2, 3. Stop lang. 1, 2, 3, mag-greet kita. 1, 2. Shoutout po sa Uragon Bikers! Naga City! Naga City! Yung painiro. Shoutout nindo sa Shoutout po kay Iya. Tama ng pasali. Saro. Shoutout po sa Easy Rider PH. Shoutout kay Kenneth Bangaw. Kamusta sir ang experience nyo dito sa pag-akyat sa bundok ng Tinawagan Hills na matagpuan po dito sa sa Baaw, Camarines Sur? Hindi naman po kayo nahirapan sa inyong pagbike dahil sa medyo paahon yung kalsada. May ensayo naman. May ensayo naman kahit kunti. Mas mapagal pa ang paghabol sa iya. Ayan guys, bali ising-isi sa kanila yung pagbike papunta doon sa Tinawagan Hills na kung saan matatagpuan doon sa taas ng bundok ng Baaw. Shoutout po kay Idol Agoa. Sir, matagal na po ninyo sir na ginagawa yung inyong pagbabike? Opo, matagal na. Guys, bali matagal na pala ito, kaya mapapansin natin guys, yung mga katawan nila para-parehas, talagang nawala na yung kanilang taba o talagang praktisado na sila sa guys, ito yung gamit nilang mga bike guys sa pag-akyat dito guys sa bundok. Ayan. Talagang pinagbabadgetan talaga nila guys yung kanilang mga bike. Ayan, talagang mga matatag, matibay. Medyo umulan guys kahapon, kaya mapapansin natin yung kanilang bike medyo maputik. Kaya guys, sa mga follower po natin dyan na mga mahilig din pong magbike, so kontakin nyo na lang po sila, yung Uragon Bikers from Naga City, para maka-join din po kayo sa kanila. At po si James Patrick sa Pusaw sa Facebook. Single po yan. Ayan. Pakiulit mo po yung malinaw. Add po nindo si James sa Pusaw sa Facebook. Ayan, James sa Pusaw. Just lang kakalampag. I-add nyo na lang po guys. Thank you po. And syempre, shout out sa ating mga follower. Pakishare nyo na lang po itong ating mga video para mapanood din po ng ating mga kaibigan, para makapag-member din po sila sa kanilang samahan sa Uragon Bikers from Naga City. Ayan guys, dito na lang muna po ang ating video. Maraming salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang Tinugutan ako mag-bike. ayan, wag po natin kalimutang i-follow yung aking page, Lucky Code. And syempre po, pakishare nyo na lang po, pakilike nyo na lang yung notification bell. Ating mga video guys. Ayan, isa na lang, baka mayroon pa kayong gustong ipahabol na sasabihin. Shoutout po kila mama at saka papa. Ayan, shoutout sa kanilang mga kapamilya guys. First time nyo sir umakyat dito sa Tinawagan Hills? Kami po, first time. Ayan, first time daw nila guys umakyat dito sa Tinawagan Hills.